Let's sing a song full of hope, full of pain. Why don't you sing along, my friend, for it's our last refrain.
Hello guys, good afternoon. Naka-play na ba tayo? So good afternoon guys. Good afternoon na pero ako ay nakapantulog pa din. So naisipan ko magluto ng pork menudo. Pasensya na sa ating background at ito ay nasunog habang tayo ay nagluluto. So ang ating vlog for today ay pork menudo guys. Yan ang isa sa mga paborito natin mga Pinoy, lalo sa mga handaan. So, nakapaghiwa na ako ng ating mga ingredients. Ayan. Meron na tayong carrots, patatas, bell pepper, hotdog. Meron na rin tayong atay na babi. At syempre, meron naman tayong nakahiwa na rin ako ng ating body. Baboy. So, kailangan ko na lang gawin ay magtagtad tayo ng sibuyas at bawang. Okay? So, sa mga hindi po nagsusubscribe sa aming channel, please subscribe naman po kayo dyan and give us a like. Pwede rin kayo mag-share, pwede nyo rin share aming mga videos, lalo yung aking mga luto-luto, at pwede rin naman kayo mag-comments para masaya ang buhay. So, let's start cooking guys. Tatagtad na lang ako ng bawang lang ha. Siyempre gamit ko yung ating itak kanina. Ayan. Alam mo kung anong tinatagtad ko? Bawang lang yun. Babalat tayo. Sana mabigyan natin ng hustisya itong menudo natin. Ang menudo ng aking inay. Shout out kay Gloria Tugtug, aking nanay na masarap magluto ng menudo. Yan. So, hiwa muna tayo ng bawang guys ha. Wait lang, balikan ko kayo dyan. Hindi ko pakita sa inyo yung pagtagtad ng bawang tsaka ng sibuyas. Alam niyo na paano maghiwa yan. Yung aking menudo wala siyang ano ha. Hindi ko siya lalagyan ng pasas o raisins kasi walang kumakain sa amin noon. Ayun na aking mga anakis. So ito na nga. Ipakita ko kasi. Ayun siya. Ayan. Hiwa-hiwa lang tayo ng bawang. Ang ating garlic. Gamit ang ating itak. Guys, umpisa na dito ang ating Lenten season. Tama ba sinabi ko? Tapos na rin ang Ash Wednesday. Nakarang Northwest. Kaya na tinawag na Ash Wednesday. Kasi Wednesday. Ganyan bawang. So, gumamit ako dito ng sibuyas sa puti kasi yun lang aking available na sibuyas. Hindi ako tinatanong, makukwento lang naman ako. Sa totoo lang, hirap mag-diet. Lalo na kung masarap ang ulam, masarap ka magluto. Yun. So, pagkatapos ko dito mag-chop ng onion natin, mag-uumpisa na tayo mag-isa. Magluluto na tayo, guys, ha? Balikan ko kayo dyan. Kalma lang kayo, okay?
natin guys. Please don't forget to like and subscribe our channel. Kami Pinay. Kain! Close to the sun.